guys, yung ano, yung ginger tea na ginawa ko. Masarap siya. At mabisa rin ito talaga. Kaya, itry nyo po. Try nyo gumawa ng ganito, lalong-lalo na po yung mga taong madaling sipunin at ubuin. Ito ay remedy lang po. Nasa kusina lang po natin. Good morning, guys! Ako po ay gagawa ng iinumin ko po. Ito po ay luya at saka garlic. Una po natin gagawin ay i-minch po natin sila. Minch po natin ito. Maganda po itong inumin pag ganito po na nag-chicken sweater. Lagyan natin siya ng tubig. Mainit na ito, ha? Yeah. Saan natin siya sasalain? Saka lagyan natin siya ng honey para magkalasa yung ano natin, ginger tea natin. Isang scoop lang po. Dami. Pwede rin po natin siyang lagyan ng lemon kung may lemon kayo. Ako kasi hindi ko na nilagyan kasi wala kaming lemon. Pero usually, madalas naman na iniinom ko ito, garlic lang at saka luya. Mabisa po ito, guys, na pang ano ng colds, for prevention ng colds. Lalo na ngayon at taglamig na naman. Ganito yung lagi kong ginagawa pag nag-chicken sweater siya, kaya hindi ako yung taong sipunin at ubuin. Yan siya. Sarap. Ano pala, guys, kung kayo po ay sensitive ng tiyan, kailangan po kakain muna kayo bago kayo iinom nito. Kasi maano po sa tiyan, maanghang. Gaya ko, sensitive po ang tiyan ko, kaya kailangan po may laman yung tiyan ko bago ako iinom ng ginger tea. Kaya tatapos ko lang po kumain, kaya ito, iinom na ako ng ginger tea. Subukan nyo, guys, yung mga taong madaling sipunin, ubuin, subukan nyo ito. Mabisa talaga siya. Kasi ever since na pumunta ako ng Hong Kong, ay ito na yung ginagawa ko. At napansin ko yung pagbabago na pag nag-chicken sweater, hindi na ako inuubo o sinisipon. Nung first year ko po dito, 2017, ganun po pag nag-chicken sweater, talagang sinisipon ako at inuubo. Pero salamat naman nung na-discover ko ito, nag-try ako ng ganito, luya at saka bawang, ay okay na. So ayun, guys, maraming salamat sa panonood. Bye bye. Yan siya, guys.
masarap tingnan. Pwede rin naman nating i-boil yung ano, yung luya at saka bawang, pero mas gusto ko yung kinukuskus na lang kasi mas mabisa yata.